Ay, sorry. Siwasan ka ako. Ay, punyeta! Pumasok ka pa?
Raulo. Coach. Sorry, Coach. At Ang pangit ng performance mo. Sabi ko sanda kayo. Kami na naman yung sa... Yung dalawa, yung dalawa. Ayaw mo na? Awit na pa yan. Yun na ba? Kanina ka pa nakapahinga eh. Ano na yan? Yan yung practice tournament. Oo, saan ka tayo? Ngayon? Ang ganda na yung tsura mo. Kala ko kumanda. Kala ko mapapayag na. Kapatid John. Number 3. Parehas yung Out na rin yung kanina. Pataas. Asian cutie. Asian cutie.
Bago lang string yan, sir. Bibigay na. Lucky.